Kitang-kita naman, ayan, bagong ligo yung tita nyo, fresh na fresh. So, ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube gamit ang dalawang applications. So, ano na guys, just keep on watching guys! Okay, back again to my YouTube channel. So, panibagong tutorial na naman po ngayon ang ating masasaksihan. So, ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng thumbnail. So, sa akin po kasi, meron akong ginagamit na dalawang app. Ito po yung Pixel Lab at saka Background Eraser. So, first, ginagawa ko ay ito muna yung background eraser. Kung wala pa po kayong background eraser at saka Pixel Lab, pwede nyo po itong i-download sa Google Play Store. Okay, click nyo lang to yung load a photo. And then, mamimili ka lang ng kunyari ito. Ito na lang. Ito na lang yung i-erase ko ng background. Ayan. Crop nyo lang. Pagkatapos, ayan. Pwede nyo siyang meron po dito sa Auto, Magic, Manual, Repair, at Zoom. Ayan. Pwede nyo po siyang ang use po nito ng background eraser is syempre po ini-erase niya po yung background nyo or ayan, for example ito yung auto yung inaano ko. Ayan. Tsaka pwede nyo rin po siyang manual. Pero ako po kasi nagmamanual ako kapag gumagamit na ako ng Zoom pag sa ano na ayan, wait lang, ganyan. Oops. Kunyari, pag ganyan, pati yung buhok na erase, pwede nyo siyang i-undo. Ayan. Ayan, so, ganyan. Tapos, pipindutin ko sa manual for at ito po yung size ng brush or ano ba tawag yan? Basta. Ayan. Ay, gusto ko yung malaki kaya parang marami pong mai-erase na background. Ayan. So, pagkatapos, magawin, pindot yung zoom. Then, yan. Gamit yung 2 fingers mo for zooming. Tapos, manual ulit. Ayan. Ayan, dahan-dahan lang para oops. Ayan. Pwede mo siyang manual. Okay. Erase din lang ulit. Ayan, manual na lang po ako ulit. Sasabihin ko po sa inyo mamaya kung anong purpose nitong background eraser. Kung bakit dalawang application yung ginagamit ko. Oops. Tsaka kunyari, ganito po, na accidentally, nabura nyo po yung parte ng katawan nyo or dito sa akin yung buhok. So, pwede mo siyang pindutin nyo lang po yung undo or ganyan, or repair. Yan. Ganun lang po. Ganun lang kasimple. Yan. Yan. brush
refresh lang, zoom lang. Para rin tayo naka Adobe ano ba yun, Photoshop. Kasi high-tech na ngayon eh. Pwede na cellphone. Eh, nung una eh, sa studio mo lang ito makikita eh. Eh, ngayon, pwede na ikaw na lang mag-edit ng picture mo. Tapos, papaprint mo na lang sa computer shop, diba? Ayan, lapit na tayo matapos. Konti na lang. Zoom naman. Zoom ulit tayo. Ayan. Konti na lang. Matatapos na rin. Ayan. Manual ulit. Dahan-dahan lang kasi baka salin mo yung ayan, lapit na. Konti na lang, matatapos ko rin. Ayan. Tapos, ano pa dito? Tada! Tapos na. Pagkatapos nyo, pindutin nyo lang itong done. Tapos, click ko lang nyo dito yung sa smooth niya is 5 para yung edges niya is hindi medyo hindi gaano halata. Tapos, save nyo. Ayan. Pagkatapos nyan, punta na kayo sa Pixel Lab. Ayan. Pixel Lab. Ito yung ginawa kong last vlog. Mag-download ka lang ng background. Ito yung sa akin. Tapos, syempre, thumbnail to sa YouTube. So, 16 by 9 dapat ang size. Dito, pindutin nyo din po pala yung may 3 dots dito sa taas sa gilid. Tapos, click nyo yung image size. And then, so, YouTube thumbnail po. Ayan. Then, okay. Then, ito pong background natin. Ayan. Tapos, plus ulit. Ito po. Pindutin nyo po yung lilagay po natin pang background. Pagkatapos, dito po sa my layer. Ayan. Tapos, pindutin nyo po yung lock. Ang purpose po natin dito sa lock is para hindi siya gumagalaw. Hindi siya magagalaw kahit anong edit mo. Kasi magdadagdag ka pa niya ng kunyari ito. From gallery. So, idadagdag ko ito yung inedit ko kanina. Ayan. Check. Okay.
ulit. Tapos, mag-a-add ako ng text. Kunyari ito. Dito sa baba, pilitin nyo itong A para ma-edit nyo po yung size. Ayan, size na po. Size ng text na gusto nyo ilagay. And then, color. Pili lang kayo ng color dito. Parang mas gusto ko po yung light color ito siguro. Okay. Pagkatapos, check. And then, font. Maraming font dito. Maraming font tayong pagpipilian. So, sa akin, ito na lang siguro yung simplihan ko na lang. Ito na lang siguro. Ayan. And then, ay wait, hindi ko pa pala na-edit. How to make thumbnail. Ayan. Kontian ko lang siguro. Para ayan. Tapos ayan, okay na pala itong color. Tapos dito na sa texture. And then sa gusto ko siya iba. Tapos pwede nyo rin lagyan po ng background. So, ako ayoko na. Yung background ko, ayoko na. Tapos, shadow, okay. Anong shadow gusto mo? Gusto ko yung black. Tapos, inbox. Tapos, pwede nyo rin siyang may 3D din dito. 3D text. Ayan. Texture ng 3D. Ayan. Ito, excitation. And then, rotation. Oops. Tapos, 3D rotate. Ayan. Tapos na po. Reflection. Okay. Ayoko. Pangit pala pag ano. Hindi. Ayoko eh. Tapos, ayan. Saan na ba? Ito lang. Yan lang. Adjust nyo na lang. Ganyan. Tapos, save nyo na. Save. Save as image. Save to gallery. Tagal oh. Yan. Okay. So, tingnan na natin sa ating gallery. Ayan.
So, ganyan lang. Simple lang yung pag-make ng thumbnail. So, ang kailangan lang dito is mag-download lang kayo ng dalawang application gamit ang background eraser at saka yung Pixel Lab. Ayan. Download lang po sa Google Play Store. So, for more videos, just hit the notifications bell for video update. Please subscribe me. Thank you.